Hi, good morning guys. Time now is 7:16 in the morning. Mababa na kami. Ang ganda ng shots doon sa taas. Doon sa peak. Sobrang ganda. Pero mas maganda ka pa rin. Halfway. Halfway. Time now is 7:39. 7:39. Halfway, ito yung mark. Halfway na kami pababa. Ba. Wait na. Handa ka na to eh. Isang sayaw naman yan. 1, 2, 3, go. Ganda, ganda, ganda. Kahit may music. Pota ka. Lahat. Hey! Hey! Diyosa in the wild. Pota. Diyosa sa gubat. Leche. Nagugutom na ako. Hello guys! Katatapos na namin. It's 8:33 in the morning. Kadarating lang namin dito sa Sagada part. So, Jelly! ayun, pabalik na kami doon. Accommodation. Kita-kita sila dito. Ayun o. Ay, wait. Okay. Pagod? Pagod, pero maganda yung view. Ganda pala sa Minds View. Pota ka. Mind you. Worth it. Akitin nyo, nakakapagod pero maganda sa tuktok. Sulit. Huwag lang mamalasin. Oo. Bill, sir? Kita, dakibas! Hindi po sila gutom. Hindi po. Normal namin to. Thanks, Mama Ange. Salamat. Welcome! Napakasarap! Ayop ng mama, Anshe. Gusto ko yung mas matanda pa kayo sa akin. Pero mama yung tao. Good afternoon po. Gusto po tayo, sir? Western Pass Monument, Cervantes, Ilocos Sur. This is La Besang Pass. Hi! Hello!
Nag-sidetrip kami from Sagada. Diretso kami dito sa Ilocos Sur. We are at 1,500 above sea level. Rekta kami ngayon, vegan. After pagbaba, vegan kami. Jasmine, nag-aantay kami. Just, nag-aantay kami. Papahiya mo ba kami sa ano? Okay na. Jasmine, para to sa 3,400 men na namatay. May point. Ano ba ito man? Uy, guys. One. One, two, three, go! Ayoko talaga. Ganda. Ayusin mo. Ayoko na. Tama na, please. Tama na. For plastic kasi. Vegetable home. Grabe, sobra guys, sobrang mura. Parang dito na ako mamamalengke everyday. Everyday, hindi na umuwi. Magkano yung ganyan na? 30 na to. Naku, dali mo ako sa Commonwealth Market, sabi ko sa inyo. Sabi ko Magkano? sa inyo. Estimate mo magkano yung sa market? Per kilo, 30 pesos. Estimate mo magkano? Ito mga 70. Baka mga nasa, more than 50 to doon. Oo, actually. Tapos pagpunta mo sa market, 30 pesos difference. Nag-travel ka. Visit. Dalawa ko kami. Ito. Kalahati lang. Magkano yung nabili mo siya? Hindi. Hindi, yan ako. Ito, 60. Tapos, 1 kilong carrots. Kalahati nito. Kasi kami magulang. Guys, ito kumain. Ito para sa mata mo, para lalo kang gumanda. Diyosa, pipino. Magkano Hindi na niya kailangan bigyan niya. 40. Kalahati nito. What? 1 kilo muna kasi sa Manila mahal yan. Hindi ako alam ang mali. Maganda yan, Diyos. May lagyan mo ng suka. Hindi ko alam Naupo namin kung bumili ng kalahati kilo. binili ko. Maganda. Wala akong masyadong nabili. Nagtitipid kasi ako ngayon. Magkano ka na? Wala masyado. magkano? Uy, 105 lang doon, tapos ito 165 besh. Ako sabi ko sa'yo, dalhin mo talaga ako sa... Pag fresh potato yung binili mo, tapos ginawa mong french fries, napakasarap. Bakla ka mo nga. Pag french Malaki naman. fries, Magkano oo. din ito? Kalahati lang. 1 kilo, mas masarap pag madaming Hindi french ko na fries. kaya magdala. Ako bahala sa'yo. Tanga, di mo naman siya ka... Ang layo ng lugar mo sa amin, visit ka. Ay, Solve ba? Solve. Yeah! Happy. Lalim broccoli. Magkano yung broccoli? Kalahati na. Broccoli, 60 pesos per kilo lang. Naku, bongga. Bumili ako niyan, sayote. Sayote? Sayote? Sayote. Yung alam mo itong sayote? Best ito lemon. Ito- Pampagana ng pagkain. Yung kahit pang devil tayo, no, demonyo. Ano ba tama na? Gagawin porsyento kasi ako sa mga tindera dito. Mas bully ka pa sa akin. Sabay ka. Wala namang sinasabi, sabi ko, masustansya yung pipino sa mata, pampaganda. Para sa kanya din Isa. lahat. Nagpalibre pa. Patatas. Halika mga binili mo Gigigil ako dyan. sa Rodel, ah. Halika mga binili Ay, mo Rodel dyan. tuloy. Nalito. Ano mga binili mo dyan? Ito. Ikaw gaga ka na lang nagpapauto eh. Ito, para sa bahay. Wala ka. Hello! It's 4:37 and we are in Puro nakaboxer lang siya eh. Ilocos Sur. We are on the boundary na po ng Ilocos Sur tsaka La Union. So, para po kami nag-loop. So, from Banawe, through Maharlika Highway, ngayon nasa MacArthur Highway na. Ano ba yan, bida-bida? Kapis na to, lapit lang kalwan. Tabi. Tapos na? Okay na yun. Ay po.
Hello. Hello nyo na kami. First time mo dito, Brad? Oo. Hindi ka kasi sumasama sa amin eh. Tour nyo ako. Eh, alam nyo naman. Maraming mga bagay-bagay na ano. Tsaka pa-open pa lang ata sila. You know, ready na si Stella yun. First Beach timer na beach na yan. First timer. Wow! Napa-beach bigla. Hindi kami ready sa Ito na po yung lokal. Hi! Welcome to LU! Ito po yung tour guide namin for the day. Ito po yung tour guide namin. Hi ate, ano pa pangalan nyo? My name is Jasmine. Hindi ako lang pang-ready kasi. Napa-beach. Lumaban tayo. Hindi kami prepared sa itsura namin, Wala to. Ano lang to, biglaan. Pero ang galing, sumakto na naman yung mga bagay-bagay. Big Saigon! Dahil is on and psycho. Kumusta po mga first timers sa LU? How's your view? Irishaymasen. Irishaymasen. Nakababa yung balikan. Irishaymasen. Ito ba po isang first time? First time mo sa Di ba sakto yan? Irishaymasen. Hindi na restaurant. Kain na, sir. Irishaymasen. Kain na, sir. Parang nakakatuwa na galing tayong bundok tapos yung dagat. Actually, Parang tama yung decision muna natin. di tama yung decision mo na ganyan yung mga damit. I know, right? Sabi ko sa inyo eh. Premonition. Mali yata yung orientation mo sa kanya, Ange. Irishaymasen. Sinabi mo yata LU tayo, hindi Sagada. Baka sinabi mo LU siya. Paliginipan mo din, pupunta tayo. Ako nga, hindi ko nga rin sure. Irishaymasen. Grabe, be responsible guys. Thank you, Eris. Kukunin niya yan. Thanks, Eddie. Heart, heart. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないででも君 Mga anti-social Anti-social dinner class. out. Nagka-data na kasi. Must try guys, itong grilled yempo ng all pop. Must try siya, sarap. Kasi yung in-order ko manoy, masarap din yung timpla nila nung sa manok. Must try ito. Shout out po sa tropa namin na napakasarap magluto. Ayan. Tangila, thank you sa mga masasarap na pagkain. Tangila, ang sarap! Ay, hindi ko alam kung nasasarapan ka talaga eh. 1, 2, 3! 1, 2, 3, go! 1,